What's up mga ka-Izor? So welcome back ulit sa aking YouTube channel na Project Izor. Nagbabalik na naman para sa panibagong project vlog. Yeah. So weekend Sunday March 14 mga ka-Izor. So 5 weeks na tayong walang ride. So bago ko simulan ang ating topic is daan muna ako dito sa gasoline station para magpahangin ng ating gulong. Alright, salamat Centrum. It's delicious. So, ano nga ba ang ating topic ngayon, or saan ba tayo pupunta? Saan ba ako pupunta? So, may charity event na naman tayong pupuntahan mga ka-Izor. So, another solo ride, short ride, solo ride na short ride. So dahil wala pa tayong rides mga ka-Izor, naisipan ko na pumunta ulit sa isang charity event na malapit lang dito sa aming bayan, or dito mismo sa aming bayan. Siguro almost less than 5 kilometers lang siguro mga ka-Izor. Then kagabi nag-chat ako or nagtanong ako sa mga GC ng mga riding community kung saan malapit dito sa aming bayan sa Lingayen ang may charity na gaganapin. Ang sabi nila is dito sa may Dumalandan covered court. So pupunta tayo doon para makipag-participate. Kahit na wala tayong club mga ka-Izor. So shoutout na naman sa MBGP Pangasinan chapter. Ano na? So chill ride lang tayo mga ka-Izor kasi malapit na dito yung location ng event na gaganapin. Then saglitan lang tayo, siguro time check natin alas 9. Siguro isang oras lang tayo mag-i-stay dito. Bakit ako pumupunta sa isang charity event mga ka-Izor, no? Kasi simula nung nakasama ako sa isang grupo na MBGP is dito nagsimula yung ating journey sa pagsama o pagpunta sa mga charity events tulad nitong pupuntahan natin mga ka-Izor. Unang rides namin kasama ng aking kagrupo is charity event yung agad naming pinuntahan. Una kong nakasama sila sa isang charity event, so wala pang rides. So may mga marshals. So salute sa inyo mga paps.
itutuloy ko na lang yung pagpunta sa mga charity rides. Kahit na mag-isa lang ako. So dati hindi ko binablog yung pagpunta dito sa mga charity, no? Kaso naisipan ko, bakit di ko na lang i-vlog, no? Para naman alam ng mga tao na ganito yung mga ginagawa naming mga riding community. May mga natutulungan kami. Kasi lagi na lang motorsiklo yung pinaghihitan ng mga putang inang hayop na yan. It's delicious. Hindi nila alam na ganito yung ginagawa namin, na nakakatulong kami sa mga nangangailangan ng tulong. So mamaya na lang mga ka-Izor, pag andun na tayo sa loob ng event mga ka-Izor, no? So hindi na ako mag-vlog doon, siguro video na lang, short clip. So mamaya na lang. Thank you. So ang dami ng mga riders, mga ka-Izor. So saan kaya tayo pwesto? Kayo yung taga Bagyo? Oo. Ah, Ay, kaya. Ikaw yung ka-PM ko kagabi? oh. Ah. Ito habilidad. Alright mga ka-Izor, so tapos na tayo doon sa pinuntahan nating event sa isang charity na ginanap sa Dumalandan Covered Court dito sa Lingayen, Pangasinan mga ka-Izor. So pauwi na tayo ng bahay, kaya dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa lagi niyong panonood. Kahit na kakunti yung mga nanonood mga ka-Izor, no? So hanggang sa muli nating vlog, hanggang sa muli nating pagkikita mga ka-Izor. So maraming salamat. Keep safe and ride safe mga ka-Izor. Peace. Yeah.